So magandang araw mga paps. So today, part 2 ng ating DIY throttle body cleaning. Pension, naayos natin yung camera. Okay. So last time na nag-throttle body ako, I think 55 yata o 50,000 kilometers. So ngayon nasa 66,000 kilometers na, and going 5 years na yung Eon natin. So yun. So update, ano bang bago? Basically 3 days ago nagpa-PMS ako. So change oil filter, bago yung air filter natin. Brake pad bago parehas, and then yung brake fluid. Actually walang top up yan, umangat ulit yung fluid nung nagpalit ako ng brake pad sa harap. So malinis pa naman, so no need pa i-flush. So kailangan nyo lang for this DIY session is Phillips na screwdriver. Kung meron kayong size 10 na socket wrench or T-wrench, pwede. Tapos carburetor na cleaner, yan, sa Ace ko siya nabili, $379. So sobrang daming beses nyo yan pwedeng gamitin. So gagawin nyo lang, basically luwagan yung screw. Niluwagan ko na siya, and as you can see, natanggal ko na siya from the throttle body. So isa lang tinanggal ko kasi tinatamad akong alisin yung airbox. Pero kung gusto nyong hindi mahirapan, so alisin nyo na lang yung airbox assembly. Yan, alisin nyo tong mga screw na yan. Yung part 1 ko, tanggal yan. So ngayon, sinilip natin kanina yung throttle body. So malinis pa naman. Pero might as well, sige, i-demo ko sa inyo how it works. Basically, point and shoot lang naman ang gagawin. So, lapag natin yung camera. And then later, I'll show you kung ano ba siya. Ano yung difference nung kakalinis lang sa maruming throttle body. So, basically, kung maruming throttle body nyo, matakaw sa gas, kasi hindi efficient yung air and fuel mixture na pumapasok sa combustion chamber. So basically sakal, parang ganon. Same thing pagka marumi yung inyong air filter element, and there's a probability na yung mga dust particles pumasok sa makina, which is very harmful naman yan sa inyong cylinder block. Basically, it can damage yung cylinder walls, piston rings, piston, magkakagasgas. Kaya nga meron tayong filter element to avoid those kind of things. So nasira na kasi yung nozzle nung aking carb cleaner. So ganito lang siya, okay? So point and shoot. So wait for about 5 seconds. Yan. So yung nakikita nyo, walang karumi-dumi. That's like 10,000 kilometers yung last ko na linis. So hintayin nyo lang, and then buksan nyo yung butterfly. So para gawin yon, i-twist nyo lang tong accelerator, papasok. Yan, bukas na yung butterfly, then point and shoot again. So that's it. Okay, so napakalinis, walang umagos na kahit ano, no carbon, no nothing. Isa rin nakakatulong kung bakit siya malinis, yun nga, preventive maintenance. Sabi ko nga sa mga thread sa forums, it's much cheaper na magpalit ng air filter element kaysa magkaroon kayo ng problema sa throttle assembly nyo. Much cheaper. So kuha lang akong basahan saglit.
natin. Yan. Tingnan natin. Punasan lang. Wala. Actually, yung dumi na yan is galing dun sa hose. Pero walang dumi. Linis lang. So, tuyo na yan. Balik natin. So, yung hose. And then, secure na natin yung clip. So, very basic lang. Napakadali. Kung ipapagawa nyo ito sa mga gas station, siguro mura na yung, not necessarily gas station, pero yung mga service center, mga Rapide, ganyan, siguro mababa na yung 550 nyo dyan. Pero nakita nyo naman kung gaano lang siya kadaling gawin. So, start natin. So, ito. Okay. O, yun. Diba? So, manonotice nyo, magde-delay siya sa start sa una. Normal yon kasi may foreign element or foreign liquid sa loob ng throttle body. Yun, so napaka smooth ng kanyang start. Pero pag naparami naman yung buga niya ng carb cleaner, ingat lang kasi pag sobrang dami kasi may tendency na ma-foul out yung spark plug. So hindi talaga magi-start yon. Yun yung tinatawag na yung basa, yung spark plug. So kailangan yung tanggalin yung spark plug, punasan, then try to start again. So nakita nyo naman kung gaano lang kadali. Good 1-2 spray lang naman at matatanggal na yung dumi niyan. Ayan, so pakinggan nyo yung engine ko. This is basically 1 month na lang, 5 years na yung Eon ko. So yeah, diba? Napaka-smooth ng takbo. Wala yung erratic na shaking niya. Ayan. So marami lang wire kasi may mga sound setup ako sa loob.